Hey yo, what's up mga master? Nandito pala kami sa sa Umingan. Ano tawag dito? So yun, hindi namin alam. Mamaya tatanungin namin. Tignan natin kung anong maganda dito. Oh, yun, Umingan 100 Island pala. Bagong pangalan. Ito yung sinasabi nilang magandang pasyalan eh. Kaya tignan nyo kung gano'n to kaganda. Kakandin natin. Yo. Okay, tignan natin. 3, 2, 1, go. So yun, punta kami dun sa kabilang bundok. Bilit! Bilit! Kuhay-kuhay na dyan. Yo! Check na po ko na nagalingan ko na po kami. Saan tayo pupunta? So yun, dito na kami sa next place namin. Yo! What's up? Anong pangalan na ito, Brad? Antong Falls. Ay, buli na po. Akin lang yun. So yun. Mini Chocolate Hills. Uy, yun! Mini Toblerone. Mini Toblerone. Gi! Wow. Sige. So yun. Dumaan kami sa delikadong daan. Buwis buhay ang atop. Buhay din ng PF.